Hi, good evening. It's food trip. Ay, malayo. Ito po. Live here in Puerto Princesa. Try natin yung famous nila dito. Famous meal nila na chow lao. Talo tayo naging oil. Hindi ganun talaga yung Thank you. Ay, andyan na sila. So, Pam Chow lang here. Yeah. Sa Rizal Street, Rizal Avenue ng Puerto Princesa. Isa ko sa mga namimiss ko lang. Wala yata. Ay. Hello. Sending love. Oh, thank you. Rachel Estremera. Ay. Actually, marami kumakain. Ano sila? Fully booked. Thank you, Pizarra Tablo. Oh, kasi nga, andito sa Rizal Avenue. Watching from Benavis sa Bohol. Ay, malapit na kami bumalik dyan. Next month. Happy Easter. May, June pala. May nga. June, basta Ay, June pala. Sa June pala. Happy Easter. Thank you. Aurelia Martin. Ilha. Nandito sa Rizal Avenue sa Palawan. Sa Puerto Princesa. Dalguapa. Nalala ko si Dalguapa. Tagabuhon. Visual. Di ba umuwi ako from Cebu? Bukas pa po darating si Bren. Lunch. Lea Mariano. Ako ba magsarili ko kayo? Magano siya. Lami ako ang Wala po po. Isa namin yan, well, Gina, sa may-ari, mag-call ako. Talaga ba? From Marie Rodriguez. Nakabayad na kami. Nakabayad na kami. Ikaw na tumawag sa kanya. Oo nga. Ano po yung bayaran kumain? From Marie Si Rodriguez. Mami Con. Mami Con. Mami Con nga yan. Bagay ninyo? Mga anak naman niya yung pangalan. Rian Corminal. Tawagin mo na Mami. 395. Mami Connie ba yan? Oo. Sige, patikaan ko kayo na. Dito na kami mag-dining para ma-promote namin. Naka-order na kami. Okay lang Mami kayo. Sa pinsin ba? Ang sarap dito ma. Kasi isa to dati sa lagi namin tinatambay ang paggaling kami ng ano. Sure ito to, Pam Chow Lo. Baka hindi ko yung sa nila. Kasi dami Chow Lo man dito. First time ko natin mag-grabe. Talagang na ano talaga ako. Pamahal talaga ako sa kanila. Hi, Sally Fernandez. Call ako sa kanya kasabi ko. Ha? Na. Sige Mami. Thank you, Mami. Go Mami. Mami, uuwi ito ng Manila kaya lang babalik niyo sa kanila. Sila ano yun? Very first ko nining B. Wala ako Rian doon. Corminal. Wala ako doon. Titingnan mo na yung umbrella doon sa mother. Kasama di ba? Opo, si Jigjag, si
Jigjag tsaka si hindi kata kasama niya na ano mo. Please to follow Batang Ganyang Mangyan. Tama ba? Maricel Cabangon, hi po, kamusta kayo? Yes. Kaya kung sakaling pupunta kayo, or bibisita kayo dito sa Marine, Puerto Princesa, puntahan niyo itong Pam Cholong, along Rizal Avenue. Diyan na Hatchero. Sarap talaga itong province. Nag-take-out pa ako nito, hindi nadala ko sa Manila. Cholong, Vietnamese noodles soup. Yes. Matagal na rin po. Actually, yung ano yung katabi ng PM. Wala pa yan nung. Tapos may mga herbs kasi sila dito. Isa rin sa mga gusto. Yung meat. Tapos parang meron silang toge. Si Jobs Kentobal. Hindi ka na namin nahintay. Thank you, Rian. Atek Adjate. Yes, Owen Mendoza. Dito sa Pangchola. Yung tagal ng ano, ng Palawan, ng Indon. Katabi ng PNB. Bloodski ang Arnado ng Cebusi. Taga dito ako. Ano ka na, Owel Mendoza, kain. Dito ako sa Rizal, sa PNB kami. Diyan lang kami sa tapat ng Mendoza Park na champion. Bukas, punta na kami ng Rizal. Tumatawag si Mama. Good time. Good evening, Rolling Guard. Huwag niyo na kami tawaging madam. Siya lang pala. Kasi siya po yung nagsagot ng dinner ko ngayon. Iba talaga pag nakaka-LL. Excited much. Hi, Mami Berlin Estrado. Ice Kiki Barna. Thank you from Iloilo. Good to see it. Yes, the very famous Chalon. Actually, meron din ito sa Manila. Kaya lang, siguro talagang mas paper ng Cholong dito sa Sinaloa. Diba? So, we have our garlic bread. Yung kay Gwen, meron siyang cheese. Yung mga variety. So, we have beef stew and sa akin naman, buto-buto. Oh, diba? Yes, nakakasarap. Namiss ko talaga ito. Tsaka ano talaga, may mga ilang kainan na ganito dito niya. 24 hours kasi bagay din siya sa mga nakainom niya. And dito, kasi hindi ka na mag-rice, sulit ko siya. Kasi rice noodle siya. Naanghang na. Parang spicy siya. Meron din siya sa hubad ito. Matinibin. Sa hubad.
Miss Gwen. Ako siya lalaki. Hindi. Malak ko. Diba, Fredo? Ako pa lang, kapag naman makuha. This is very good. Meron, nakita ko. Saan? Saka mas malalaki ng tinapay nila. Mura din. Siguro. Ate, ano rin ito? Parang 70. Hindi lang sa order namin. Tapos yung sumunod tayo. Mga ganyan po. Ay, minsan, tigdadalawang tinapay ka. Daming cheese. Sulit. Ay, doon ang pastis. Ang Selma. Ang sarap talaga. Kayo, kain na kayo. Doon siya wala. Dito ka na. Doon na passes. Kain tayo. Esa la Hindi na ako ano yung may-ari dati sa lahat ng si Gia sa Nuwan. Kagaya. Black oil ng butter na. Listen bro, so long. Bawal ka na. No? Kami ni Brenda no, nakarami rin siya. Mom? Mom, gusto ko na ba? No niya. Ah, Gusto ko na lang. Inayan. pangalan? Dad, may kamaya. Hindi raw nila kilala ma. Dad, may kamaya. Bet ko yan. Kain Marian Cruz. Tchadan! Garlic bread and cheese. Bonus kayo. Yes, sa bonus din. Doon sa likod yun. Doon kami kumain ni Brenda last time. Kaya lang ma, pagkasundo kasi bukas sa airport, diretso na kami ng Rizal. Kami ng ibang artist. Sarap! Di bali mami, babalik kami dito by June yata. Kasi 17. Wala daw, di lang nila kilala ma.
Marapit na si Jasmine dyan. Oh, may bar daw siya. Ah, oo. Jomski ako. Jump street dito sa ano, Nalala ko sa counter. sa Rivera. Tapos ka na ba sa work mo sa June? Sayang, meron din pala siyang ano. Swing ka sa ano. Sa lodging niya. Ay. Di bale, ano, jump street next time. Diyan kami mag-stay sa'yo kapag nandito kami. Ano yun? Buti-buti. Jomski. 17 po. 17. Dala na, dito na. Lagi, okay na. Swing the swap. Swing the swap. Hindi daw egg. Manikod niya daw nila kilala. Ano ko yelo? Basta pala sa akin yung Kahit dun sa yelo. Ilera na ano. Na malapit sa airport. Na maraming ganito. Tapos sa incident, ba sa'yo? Mag-glove. Ma, egg. Egg, may yelo ha. Walang yelo na. Ano, nakain mo na. Ano na yung egg yolk? Oh, what? Ano ito may bar na gusto? Ako. Ate Hazel pa ako. Mitch Seibo. Chowlo. Vietnamese rice noodles. Mura ako sa Mary Jane. Sorry. Bakit nag-ayaw? Di ba? Pwede mag-first up kayo, same sarili niya. Huwag nyo na kayo yung sarili nyo. Maghilaan kayo ng lens para tumangkal. Mr. Sandy pa naman pwede kayo. Maaga kasi ang ano nila, like nila Gio.
Sasabay lang siya para isang biyahe kasi. Ahead. Pagkaw ko. Thank you, Mariam Barga. Join daw siya. Going ka daw, diba? Diba talaga? Diba eh, no? Join daw siya dyan. Nakain ko kasi. Ganun ko ba? This last bite ko na. This last bite ko na. Model. Napulupot ko ito. Susana. Lamig kaayo. Dito tayo sa mga. Ha? Sabog ng mahal. Ganyan yan. Tayo. Iya. Bayar putol-putol. Parang wala pitch mo. Sino tayo? Kumain ka ba? Farm. Farm tayo ba? Farm. Galo ba? Hello. Mabitan ko. Mia kaloka tatlong ba? Iba si Mia. Meron ko sa ano doon? Sa Straight. Masyal mo na tayo sa Andes. Lakas Mia. Crowded kasi